positive day, Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from My Change Project. Magandang hapon sa lahat ng Delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yung Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-code sa atin, online or personal, and you want to advertise your business or you want to do business with me under Dr. Gigi Negosyo Express. And if you need speaker for seminars and training, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Okay, so ngayon ay galing tayo Clark. Medical City ba yun? Salamat kay Ma'am Jem. Ma'am Jem ba? Dr. Jem, yan. Dietitian po siya. Nag-seek na tayo ng dietitian to make sure na okay ang diet natin. Marami tayo kasing mga... Namiwas lang tayo for preventive lang ang ating pag-purpose. Okay, so nandito tayo sa Overrun business natin at kay Aling Tisay. May bago tayo ngayon, kapatid, pang kids. For kids. So, ito yung mga for kids natin. Ito ba yun? Marvel. Ano ba yung Marvel? Ano ba yun? Marvel. So, ito. Then, ito rin for... Ayun, for boys. Ito for girls. Yan. So, ito. Nabili na yun. Okay, so, ganito. Dahil malapit na yung Pasko, so, naglagay na rin tayo for kids para sa mga kapitbahay nyo na wala pang pamasko. Pwede na kayo mag-order ngayon. Pwedeng may advance payment lang na 50%. Tapos ay sigilingin na lang sila na 50%. Diba? Para sigurado maging kliyente nyo na sila. Anyway, so, magkano ba yung order natin dito? Minimum ng 5,000. Naka-minimum pala tayo dito pang for kids, 5,000. Pwede rin sila mamili ng color. Okay. So, pwede rin kayo mamili ng color, ng size, ng style, ng print. Okay. So, for only 5,000 pesos. So, for kids, free shipping pa rin tayo, kapatid. Yes, ma'am. Free shipping pa rin tayo sa samang bahagi ng Pilipinas. Okay. Alright, so, yun yung bago nating Ang shoutout mo mamaya si Mr. paninda ngayon, paninda ngayon, ngayong Christmas season. So, tiyak yan, hindi kayo masisiro dyan kasi yung mga bata, yung matanda kasi pwede walang pamasko, pero yung bata parang hindi po pwede. Di pa yung mga magulang niya, di ba kahit anong nangyari. So, sure may kliyente tayo sa mga pambata. So, ito yan. Okay, so ito, ship na siya. Ito for adults, no? Open pa rin naman tayo for adults. Ayan, ito mga pagkakaling design. Sa adults, pwede pa rin ng 3,000, no? 3,000, 5,000, 8,000, 31,500. So, pwede pa rin yan. Free shipping tayo nationwide. And gusto nyo po, may libre na ring selfie kay Doc. Papadala kayo akong picture. Pwede ba yun? Padala akong picture. Padala na akong picture. Pirmahan ko na lang doon sa mga Delivers natin. Kasi lahat ng mga kliyente natin, online seller natin, reseller pala, ay mga Delivers. So, lahat na galing sa ating YouTube channel. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. So, yan. Shoutout daw si Sir? Sir Aldrin Abrego from Taiwan. Yeah, Sir Aldrin Abrego sa Taiwan. Thank you very much, sir. Nagpapaship siya na para sa Taiwan tsaka dito sa probinsya nila. Wow, okay. So, Taiwan and anong probinsya ni sir? Nalimutan ko naman yung probinsya. Okay, so Taiwan and dito sa Pilipinas, si sir, ayan, may shipping siya. Tsaka si Mr. Melchor, Labisora. Sir Melchor Labisora. Teacher si sir, no? Oo, yung nagaganda. Asan ba yung pakita ko nga? Asan ka ba dito? Tisay. Sandali lang nga po, kasi meron tayo isang deliver na teacher. Ngayon, ginawa niya na sa klase. Hindi ko lang alam kung pinayagan ka ng principal mo, sir. Baka magalit. Sandali lang po, Kasi meron si sir, nag-let's go na yung mga estudyante niya. Saan ba yun? Ay, sa pamilya ata nakalagay Sa pamilya. Hindi. Okay. So, salamat sir Salamat sa, let's go. Yung mga estudyante yan, let's go na yung bati. Hindi ko na makita dito sa cellphone ko. Anyway, maraming salamat sa inyo lahat. Merry Christmas, Happy New Year sa lahat ng Delivers natin, reseller ng ating Overrun business. Okay? So, kung hindi makita Deliver, ngayon ka lang nakapanood ng aking channel, you can try Overrun business. As low as 3,000, pwede ka na magkaroon ng negosyo. Free shipping na po yan. Okay? Alright, so again, ulitin natin, for kids, available na tayo sa ating Overrun. Okay? Alright, so please share this video sa mga maibigay natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong magbago ng mula natin buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go!